alam nyo ba na kung may juice ka ng orange o kahit anong citrus, makakagawa ka na ng jam o marmalade. Kaya today, ipapakita ko sa inyo kung paano to gawin. Pwede nyo tong gamitin pang filling sa cakes o kahit sa tinapay lang. Kaya huwag na nating patagalin yan. At simulan na natin. Marami nga akong nabili na reject na orange o ponkan. Nangihinayang kasi ako sa mga ganito sa palengke, kaya bumibili talaga ako. Basta yung magaganda lang yung balat ang pinipili ko. So, nabili ko to for 10 pesos each. So, hindi na rin masama. Hinugasan ko nga lang yan, tapos ginayat ko na sa gitna. Then, tatanggalin lang natin yung juice. Sa mga workshop namin, gumagawa kami ng mga ganito, pang feeling dun sa mga ginagawa namin. So usually, yung ginagamit namin strawberries o kahit anong prutas na available dito sa akin. Kaya mga students namin, tuwang-tuwa pag gumagawa kami nito, intikim na din sila ng tikim. Kagandahan kasi nito, nakakatipid ka na, alam mo pa kung ano yung kinakain mo. May nagtanong nga sa akin kung paano daw kung lalagyan nila ng pulp. Yung pulp ng orange, sabi ko, paano natin gagawin yun, himay-himayin mo? Sabi ko, wag na, juice na lang. Ang kailangan natin gawin dito ay timpangin kung gaano karaming juice yung napiga natin. Then, lalagyan natin yan ng equal amount ng sugar. Huwag kayong mag-alala, pagka naluto to, hindi to masyadong matamis. And gano'n naman talaga ang jam or marmalade, talagang matamis yan. So, pwede naman kayong magbawas kung gusto nyo, pero mapaapektuhan yung texture nun. Then, ang gagamitin natin ditong pangpalapot ay itong pectin. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung pectin, ito ay thickener na katulad ng sa gelatin. Pero ang gelatin ay nanggagaling sa hayop. Ang pectin naman ay plant-based. So, natural pa din siya. Huwag kayong mag-alala. Kadalasan talaga ginagamit to sa paggawa ng jam kasi parang natural lang talaga yung pagkakalapot niya. Hindi siya namumuo na parang gelatin or gulaman. So, ang ginawa ko, pinakuluan ko lang yan sa medium na apoy for 6 to 8 minutes. Paminsan-minsan inahalo ko yan para lang yung mga, uh, ah, meron pa kasi natitirang pulp pa din dyan. So, napupunta yun sa ilalim, masusunog kapag ka hindi hinalo. Once ready na, mapapansin nyo na translucent na yung kulay niya and medyo malapot na talaga siya. Pero mas lalapot pa to kapag ka na na-rest mo ng mga overnight ganun. And hindi nito kailangan na naka-chiller para lumapot. Hindi nagbabago yung texture niya kahit sa room temperature. Pag sa chiller, syempre mas lalapot siya. Nilagay ko na ngayon dito sa tray yung mahaba para mas mabilis siyang lumamig or mag-set. Then tinakpan ko ng cling wrap yung ibabaw. After ng isa't kalahating oras dito lang sa room temperature, eto na yung itsura niyan. Malapot na siya pero Uh, hindi pa ganun talaga kasi bago pa lang makikita nyo talaga na parang jam na yan uh, after ng one day or overnight nga so yan promise ang sarap nito natural na natural yung lasa and hindi na masya ganun katamis sasali natin to dito sa ating container and yun istak na natin sa ref pwede natin tong gamitin sa mga pang filling ng cakes pianono uh, sa mga breads kahit pang sa toast panalo na to kaya ayon na nga mga kalutong tinapay, sana'y nagustuhan niya ating video for today. Magkita-kita tayong muli. Ito pong muli ang lutong tinapay. Bye-bye!